Ito na naman kami. Motor-motor na naman kami. Yes, dahil puro traffic ngayon, isa talaga sa pinaka-accessible at pinaka-magandang masakyan yung mga motorcycle. So, andito na sila. Sino na sila? Makukuha na ko na sila. Overtake. Here's Batek! Ay, siyempre ka itong pala itong si Batek. Mga naka-uniform po ba? Ay! Maka-vlogs. Ay, Trisha! At Trisha. See you later! Meet Senyor! Nagsagit na sila. Si Scarlett. Eh, Senyor! Eh, Senyor! Tayo na, tayo. Big Senyor. Hello, my God! Diretso na kami dun sa parade. So, para makahanap kami ng magandang pwesto na pwede namin mapagpwestohan para mapanood yung parada, no, ng ating mahal na Santo Niño. Ayan na sila. Ayun na po sila. Big Senyor. Big Senyor! Hi! May humabol! Si JJ at si Britney. Wow, best outfit. Ah, 15 lang. Scarlett, Kano, ayan, Brenda. Tinday ka to. Bakang, ayan, Batiki. Hala. Brenda.
Maklaro lang yun. Libre ni libre. Ang pinilang mo na isa na taga-paint? Papain ka? O kami nga lahat. Okay. Okay, ako naman this time. Ano sa akin? Magpipaint na si Kuya. Flag ng Philippines. Parang tribal style siya na flag. Or ano ba, yung mga sinulog ba na tribal? Sinulog lang. Sinulog lang na ano, basic na ano. Okay. Dali, ah! Thank you. Naku lagi yung pintel ya. Naku lagi iya. Pwede 1 liter yan. Sa ako. Kaya naman kaya na free. Wala ba yun din? Dada. Washable naman to, di ba Kuya? Oh, ara. Wala pa. Todo na sa sinulog. Ayan na rin sa akin. Ay! Ano nangyari, Kuya? Sumagi. Sumagi sa kamay ko. Kasi small flag to siya. Kay Brittany Simple. and kay Bakamon. Oh, ayan na yan yung final look. Sure na yan? Sure na. Ayan na po yung kay Scarlett. Pag wala ko ni Maha, ako yung Maha. Sa yung kulay. Sorry. Di ba maklaro kay Scarlett boy? Pero ko nag-wood carving na itabo. Ha? Dapat Jay sa siya. Ayan na si Kano. Ang design. Hi, Brenda. Oh, taray. Warrior, warrior. Nag-kneel man si Scarlett. Mata ka na ha. Feel ako mas bagay sa mo ang kanang around the forehead. Wala naman yung may makita ba? Kasi ba rin tanan na lang garap si anak na lang sa kamay. Trust the process. Bahala ka kanang gwapa ko ha, basta bagot ta karon. Ako gejek sa kajek de mga ay baliga. So it's my turn para i-vulcanize yung mukha ko. Pag di ako gumanda talaga dito, may masusuntok talaga akong painter. Bahala. Ang gaganda sa kanila. Kanang dali lang te, kayo kanang basta makalibang na ko din ito, di ba makabot is 20. Sing tanon ra bakit kung agtang unya mo. Tulo na niya. O niya, pamunta na kay ananag na kay labayan. Lagu. Ha! Kuya, kung nagkapangit ko mag-ayo kasi pamuyag.
God. Kuya, wag please. Kukunin na ito. Bayawak. Bayawak yan. Sa katlog. Pinakain ko nga yan. Wala ka ma. Hindi mo kaya ituloy-tuloy. Grabe effort niya, tapos mamaya ganunin lang, labutakin lang ng mga lalaki yan. Grabe, ang daming graphics ah. Tara! Papa. Thank you. Thank you. Ah. Pedalin damage. Nakita ka na nila. Yan po, oh, may pintura na yung mukha niya, namukhaan pa rin po siya ng mga taong bayan. Na-cover na, nakita pa rin. Kahit ang mga foreigner, hindi po nakatakas sa pagpahid ng mga pintura ng mga Pinoy. Ayan sila. Ayan na mga ma'ams! Pumunta kami rito ng fresh. Ngayon, ayun na, oh, haggard na ang mga bayot. Bye! Ay, hi daw. 0930. So, pwede na kami umuwi. Bye! Viva Pit Senyor! Pretty tit! God bless everyone!